anesthesia. Malayo eh. Elevator. Hmm? Ang alam ko. Sobrang lati. Hindi ay. Ayan po mga kaparin Jason, bali labas muna ako. Anong oras naman? Time check natin 6:33. At yun, pumunta na dito yung yung magtuturo sa kanya ng anesthesia, saka yung mag-o-opera. Ay kailangan niya ng kumain hanggang alas 9 lang yung pwedeng kain niya, kasi yung opera sa kanya alas 7. Ngayon dapat yung hanggang alas 9 lang yung kain niya ngayong gabi. Pag lumagpas, kasi dapat din siya kumain ng alas 10 hanggang magdamag na yun, kasi baka der maoperahan. Kaya pwede siyang kumain hanggang, mula ngayon hanggang alas 9. Sabi ko sa kanya, tinanong ko siya kung ano yung gustong kainin para busog, para malakas yung katawan. Kaya order muna ako dun sa McDo. Jollibee sana, kaso malayo yung Jollibee, lalakarin ko pa. Yung McDo medyo malapit-lapit dun, bagayin mo na. Pagtawid pa ganyan, no? Pagtawid dito sa kanan ba? Painsad ko ng inasal. Kaya pagkatawid, diretso ko doon. Sa kanan ba? Kakanan nga. Kakanan Diba ako. sa diba kaluwasan? Oo, kakanan. Diba pa nakaluwas Pagtawid ko, kakanan. Kanan. Bangko pa namin. Ayun. At ito siya. Ano, ready? Ready. Ang pula-pula ko. Go. Yan, dito na ako sa labas. Layo, ang lalakarin. Kailangan pakainin para busog. Kasi simula alas 9, ay alas 9 pwede pa, simula alas 10 bawal na, hanggang alas 7 na yon yung sunod na kain niya pag naka-recover na. Ayan, at dito na ako sa McDo. Bali naka-order na ako. Balik na ako sa may hospital. Ito na yung order. Hindi ka siguro. Kasi tinanong ko siya kung ano gusto niyang kainin bago siya operahan. Gusto niya sana Jollibee, kaso yun nga, napakalayo ng lalakaran ko pa. Ito rin malayo rin, pero mas malapit to kay kumpara dun sa may Jollibee. $399.
papasok na ako. Ayan, pakyat na ako dito sa hagdan. Ayan, dito lang sa loob. Kaya na kayo. Sabi ko bukas na nga na. Kapag Ganito po? 380. Di dun po sa isa. Ang ganun din. Dun sa isa, ito 300 lang po ito. Basta yun ang sabi ko, 300 Yung harap mahal po yun, pero dito sa bandang ano, bandang kanan. Tara, kain tayo. Kain na kami. Buksan mo. Buksan mo. Nahabol yung oras mo na ano. Fasting ka. Kaya pa yung anong oras na ba? Ano pa kumain ng madami? 6, 7, 8, 9. Tatlong oras ka pang kakain. Ubusin mo yan. Pero kumain naman na siya. Ito yung pera niya, ubusin ko. Kutsara. Akala ko bawal yun. Kain po. Fasting na kung mamaya alas ano na, 9:30. Tubig bawal. Konti-konti lang daw. Ano, alas 7 ang ano ko yung sunshine. Yan po Kuya Burn. Ito na po yung sinilid mo sa amin. Nalimak yung Jollibee, nalimak ko block. Malayo po yung Jollibee, di kayong lakarin. 399 po. Thank you po. Hindi po, yung alakite lang po yung binili na. Kaya ako mag-drinks. Kasi po kami nagsasoft drinks. First time kumakain ng spaghetti sa sanay tayo sa Bilis ka no? Bilis kong ano ko eh. Para kong tumatakbo eh. Nasagi ko nga yung ano, yung laki. Ano ba yung dahan-dahan lang? mamadali. Sabi ko sorry. Pwede naman mag-sorry. Ay, Nakainan ako ng madami. bahala siya mag-ubusin niya yan. Ito po. Ako na yung chicken. Chicken. Bahala siya. May ano pa. Chicken alaking. Favorite niya ni Bebe. Chicken alaking. Dalawang chicken alaking. Tapos chicken with rice. Dalawa rin. Saka spaghetti. Isa spaghetti. Nasa ano lang. 399. Ito pa po yung iba. Dalawa pa yun. Dalawang chicken alaking. Dalawa rin na chicken ala rice. Saka isang spaghetti. No drinks. Puro walang drinks. Hindi naman tayo nagsasoft drinks kasi. Ano? Happy? Happy. Kasi last meal of the day. Last meal of the day. Kain ka lang. Ha? Siyempre, salamat po sa sumusuporta sa amin. At sa mga nagpipray po. Thank you po sa inyong lahat. Saludo po sa inyo. Kuya Benji, thank you po. San Kuya Benji, salamat po sa sinilmo rin kanina. Siyempre lahat sila, Ate Cherry, Kuya Jagger, salamat po, salamat. Lahat. Lahat po sa mga viewers. Kaya wag po kayo magtampo kung mayroon din ang babanggit.
medyo tinatry po talaga namin anilahanin po lahat. Pero gagawa kami ng vlog. May ganun chicken. Wala, wala. Mamaya, bukas, ano gusto mo kainin pag ano, pag mo dito? Strawberry. Dapat pala, tigdadala ko ng rice. Lang. Ay, dapat pala bumili ko ng rice sa labas. Sabi ko dun sa Nakalimutan ko pala. ano sa may kantin dun sa ilalim ng ano. Oo. Wala, bumili kasi ano talaga. Ang dami kumakain dun eh. Saan? Dun sa ilalim ng ano, hagdan ng LRT. Yung yung tabi ng mag-inasal? Nakalimutan ko talaga. Hindi mas marami doon sa ano, binilan ko naman sa malapit sa bakery. Malaki ang trip ng makina. Ay po, kain. Ano na lang kumain? Kain po tayo. Ang gusto mo naman. Pasensya na po sa subo namin kasi naglapo ng oras. Habang ng oras. Ako, ito, kanto ng oras. Kumain. Wait lang, bigyan mo na tama. Tinawagan mo si baby. Kumakain din sila. Hmm? Kumakain sila. Kumakain na? Kuha. So, sa direct na haba. Sinigang mo. Nandun sila lahat. Ha? Nandun sila ata lahat. Bakit? Sila. Yun, tapos na kaming kumain. At grabe, nabusog ng gusto. Nag-inom ng Yakult. No, parang ano, talaga, tinry ko kumain ng madami, nasusuka talaga ako. Ha? Nasusuka na ako eh. Gusto ko pa. Hindi na katulad ng dati yung kain ko. Yun pa. Maraming salamat pa. Salamat kayo. Kuya Born. Thank you, Kuya Bern. Thank you po. Siguro bukas na lang po talaga yung makatotohanan ng Jollibee. Kasi medyo may galayuan po eh. Dito po. Kailangan sumakay talaga. Kasi yung harap ng Bilis, bilis yung lakad ko kasi nahabol ko nga yung oras. yung sa harap Kasi- namin, mga ano eh, Wendy's. mamahalin Pharmacy. dyan eh.
Wendy's, tsaka yung Sus Cafe. Tapos dun papapunta doon sa Pedro Hill na ano ng LRT. Andoon yung ano, Mang Inasal tsaka Jollibee. Kaya yun, nauwi sa Macdo. Pagpunta dito nung mag-o-opera sa kanya, yun nga, tinalaan siya ng hanggang alas 9 o 9:30. Para daw ka na bukas hindi magutom. Kasi 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 start na. Indikan siya ng Hindi, doon na yan. Pag Kaya nga, doon nga. Anesthesia. Anesthesia. Tapos yun na, Alam ko na yung baby. pampatulog. Tapos sunod na kain niya. Bukas na. Pag nagising na siya dun sa recovery. Pag dito na. Siguro makakain ako niya mga 10 or 11 na eh. Ay dapat tinanong ko na pala kung ano yung pwede mong kainin. Para abang inoperahan ka, ako naghahagilap na ako ng kakainin mo. Hindi ka pa pwede basta-basta umalis kasi baka maipabili pa sa'yo. Di yun. Dito nga. Katabi natin. Kasi oras na isa lang kanyan doon. Kompleto na yan sila. Di ba? Yun, at sana, Anong oras na ba? gusto mo busog ako. Sana maka-jibs muna ako bago. 7:26. Sana maka-jibs Ayun. muna bago maano. Muli, maraming salamat po talaga sa lahat. Sa lahat po Simula talaga, nung simula. mga pag-check up pa lang. Maraming salamat po sa mga tulong na pinabot mo sa amin. At ito na nga, hanggang ngayon nandyan pa rin kayo. Tumutulong sa amin. Maraming salamat po sa inyo. At bahala na po si God magbalik ng blessing din sa inyo. Sana mas marami pang blessing po yung dumating sa inyo. Di ba ma? Oh, syempre, Oo. always. At sana laging malakas yung inyong mga katawan. Kasi grabe. Nakakataba ng puso. Kasi yun nga. Kung di, yun lagi ang nasa isip ko. Kung di ako nagbablog, sino kaya yung yung may bukal na kalooban na natutulong sa atin ng ganito, di ba? Hindi, totoo. Kaya nakatadhanan na talaga yung Totoo mga talaga. nangyayari kasi. Kasi kung hindi, sabihin na natin yung pinakang totoo, Totoo talaga. kamag-anak na mismo, magbibigay ba ng ganyan? Hindi, totoo yan. Parang hindi. Magbibigay yan, may bayad. May utang. Sa kanila, di naman natin sila kaano-ano. Yun po. Talagang bigay. Siguro talaga yung mga nangyayari kasi nakatakda na yun eh. Siyempre salamat kay God. Kasi siya yung kumbaga, nag-ano ng mga tao, di ba? Na ginaguide niya. Siya yung nagbibigay ng angel para sa atin. Thank you. Kay God pa rin. At sana pag lumakas na ako ng todong-todo is ano ba? Kami naman yung makatulong sa iba. Sa paraang kayang-kaya din namin kasi syempre hindi dadating yung araw na na makakatulong at makakatulong din kami. Pero hindi naman hindi kahit gaano hindi naman kalakihan. Pero yun, At yun na nga, maraming salamat po sa inyong lahat talaga. At syempre, sa family niya na nag-aalalay sa amin kasi sabi ko, kapag kapusin nga, maghihiram muna ako sa kanila. At syempre, sa pamilya ko rin na nagbabantay dun sa anak namin, saka sa tindahan, sa mga kapatid ko, kila mama. Salamat sa alagaan niyo yung anak namin. At pag matapos na to, balik na rin kami. Kasi ayaw ko ng ganitong sistema. Puro upo maghapon. Patay yung oras. Tapos din ng lahat. Alagaan niyo muna si baby para pagbalik dyan, okay na. Tapos panibago na naman kung kailan schedule. Kasi nagtatanong na sila kung kung ilong lang muna. Hindi pwedeng sabayin, no? Hindi na pwede. Matapos Pero to, sana next year, pero sana bakasyon na. kahit wag ng next year, Yun din, nasa kanila pa rin kasi yung yun. dapat kahit mga December. Hindi yung pwede kasi mahirap mag-surgery. May recover ka pa eh.
Ba, sila naman nakakaalam yan. Kung pwede Yun, hindi pagkatapos kasi ng ilong, mas easy yung tenga kasi. yung tenga na naman, pabalik-balik ulit kami dito. At Yan. sana po maunawaan niya na Oo. ganito lang muna po yung sitwasyon namin, yung vlog namin, at alam ko naman po na na maintindihan mo kami at makakapag-intay din po kayo sa pagbalik niya sa site. Matagal siguro. At, Baka bare months na. at sana kahit po i-play nyo lang yung mga vlog niya, kahit huwag nyo na po mapanoodin pa, basta wag lang po siya mawala sa YouTube. Kasi pag pala nawawala, pag continue. Humihina, hindi na siya, kung baga hindi siya recommended ni YouTube. Pag mahina. Pag di na-uploadan. Kaya yun, kahit mahina yung ko, gusto ko uploadan ko ng uploadan. Sana supportan nyo pa rin po yung upload ko. At yun nga po, kahit i-play nyo lang po, kahit natutulog kayo bago kayo matulog, kahit i-play nyo lang po. Malaking tulong na din po yan sa amin. Ayun. Kahit hindi makasahod, basta hindi lang mawala yung YouTube talaga. Hindi kailangan makasahod para wala tayong pang-nitsubi na sa sa bare months. Meron yun. Paano nasabi Oo. meron yun at meron. Sige. Ayan, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat dyan. At sobrang thank you po sa lahat ng tumulong Bye-bye. simula. At Ingat kayo palagi dyan. sa next episode, siguro makikita nyo na kung may na, May ngiti. may ilong na ulit. Yun mga kapating Jason. 12:28. Tulog. Diyan ako hihiga. Time check natin. 1:15 na yun. Tulig sa nurses. Dito sa baba. Dito sa ilalim ng tama niya. Dito sa ilalim ng kama. Malakas yung ulan. Grabe lakas ng ulan. Sa labas. Yun, nagising ako kasi hinahanap yung yung record ng blood donation. Hindi ko alam kung saan nilagay ni Mrs. Baka nandun sa sa Cavite. Chinat niya yung yung ate niya. Pinapahanap niya yung pinapahanap niya yung papel. May hawak ako dito, nasa cellphone ko yung lang, yung form. Tulog ulit ako. Alas 2 na. Okay. Five 7
entrance. entrance. Mm. Para siyang nakaroon na kitang-kita ka sa mulo. Yung sa kanya makita siguro. Kasi dito po, pag nakita rin nila, kukunin. Kaya tinabihan kami na pagkatapos sa ilalim daw ng ano. Doon pa janitor, mamaya humingi po tayo dito. Janitor. Kasi nung isang gabi, ganyan din ako. Namagkayon pa ako. Masakit sa paa. Namanas yung paa ko. Sector 10 pa rin. Sector 10 Wala yun. Hatid ko na sila. Ayan po, update natin at yun nga, hinatid ko na yung asawa ko dun sa operating room. Saktong alas 6. Yung 6:09 na. Saktong alas 6, hinatid ko na dun sa operating room. Bali, papatulogin pa yun. Yan, orasan ko kung anong oras matapos yung pag-opera sa kanya. Basta alas 6 sakto. Pinasok na siya dun sa operating room. Tatlo sila. Tatlo yung sabay-sabay. Sana maging okay yung pag-opera sa kanya. 6 o 12 na. Update na lang tayo ulit pag tapos na. Kasi pag may kailangan daw, tatawagin naman ako dito. Di ako pwede umalis dito sa guard. Ayun, alas 8 na wala pa rin. Hindi pa rin tapos. Nag-aantay ako ng tawag. Kasi sabi na tawagan na lang. May rasyon na dito eh. Sabay na lang kami kumain katapos. Wala pa rin siya. Kasi susundin ko doon. 6, 7, 8, 2 oras lang. Saktong alas 6 yun na pinasok ko dun sa operating room. Kasi hintayin pa yun nilang magising. Bago yun ihatid dito, hintayin pang magising sa recovery room. Baka tapos na, baka nasa recovery room. Antay-antay tayo ng update na lang. Ayun po, at tumawag sa akin yung OR. Tumawag na sa akin 8:33 umaga. Bali, estimated time daw na matapos yung opera sa asawa ko, mga 10 or 11. Yan ang estimated nila na time. Tatawag sila ulit
para umakyat ako dun sa taas para kunin si Mrs. Siguro sa recovery room na yun at dadalhin ko ulit yung mga gamit niya kasi kakaiba pala, nagulat niya ako pagdating ko dun, yun nagdala kami ng komot, tanggal lahat at least talagang walang saplot nakahubad pero may kumot. Tapos pagdating doon pinatanggal sa akin yung kumot, pinalitan ko ng damit doon sa OR na. Tapos may tanong kung may postiso o may ikaw, dapat pala walang mga bracelet, kung may postiso tanggalin. Nakantay na lang ako ng oras ng tawag nila. Ayan po, 11:41. Bali, pinapupunta na ako sa OR. 10:41. 10:41 na. Tapos na po siguro. Ano po mga kaparangis tayo. At nakausap ko nga yung asawa ko. Bali, tapos na siyang operahan. At nasa recovery room na. Natapos ang operahan mga 11. Galing pa lang ako doon. Bali, nagpapahinga na lang muna kasi bababa na yun dito. Mas pinasa naman sa akin yung yung mga tinanggal na pero bawal sigurong isama sa sa vlog kasi may mga nahagip ng mga doktor doon. Okay na at nabunutan na yung iniisip ko kanina po kasi tagal. Hindi naman daw gaano madugo. 11:17 siguro mga 2 oras daw o 3 oras sa recovery. Ang lakas ng ulan Grabe lakas ng ulan. Ayan po at alas 2 na. Hindi pa rin pinapalabas din sa recovery. Pero nakausap ko na si Mrs. Tinawag ako dyan sa sa mga nurse. Pinaakyat ako dun sa 2nd floor. Sa 3rd floor para atid ko yung gamot. Hindi pa rin pinapalabas na makuha ko papunta rito. Tapos kanina lumabas ako kasi bago makakain lalakarin ko na sana yung papel. So bigla akong nanghina. Hindi ko baka sa sobrang siguro baka sa puyat siguro. Biglang nanghina yung tuhod ko tapos parang umano yung tenga ko. Parang lumaki, parang hindi ko siya parang lumaki, parang lumapad. Tapos ganyan ko siya. Tapos biglang uminit yung katawan. Biglang parang matutumba ako Kaya parang gusto kong matulog. Sarap pa naman nung panahon, sarap matulog gawa ng lakas ng ulan. Hindi na nang makaalis-alis dito kasi maya-maya tinatawag ako. May pinapahatid.
abang na lang tayo sa pagbaba ni Mrs. Kasi magla-live naman ako mamaya. Pag nandito na siya para kasama ko siya na mag-live. Untuk na talaga. Kumain na rin ako dito, kumain na. Kasi kaninang umaga, nagkape lang ako sa itlog. Sige baka nabigla yung tiyan ko nung kinain ko. Mantay na lang tayo sa pag nandito na magla-live ako. So yun mga kaparing Jason, bali dito na nga si Mrs. Kasi alas 2 siyang hinatid sa akin. Siguro tinatawag siguro ako, hindi ko marinig. At nakatulog ako dito kasi nahilo ko kanina. Muntikan akong bumagsak dun sa labas. So, siguro sa puyat na siguro. Tapos nagmadala akong dapat makabalik dito kasi inisip ko yung pera, dala ko. Baka ako matumba ko doon sa labas. Baka yung pera mawala. Dala ko yung wallet ko eh. Kung talaga ako mismo sa labas eh. Baka ako kaya ginawa ko, parang biglang lumaki yung tenga ko kanina eh. Ginawa ko, hinila-hila ko yung tenga ko tapos biglang ramdam ko na parang namutla ako eh. Pero di ako kinabahan. Bigla lang akong nahilo. Buti nakakapit ako dun sa pader. Andito na siya. Ayan na siya ngayon. Tumitakpan. Hindi ako eh. Hindi ko mahiya. Ayan na. Pahinga muna. Para ko pasok. Tapos mamaya bibili muna ako ng pagkain niya. Wala namang bawal sa kanyang pagkain. Kung ano daw yung gusto niyang kainin. Basta hindi lang mainit na pagkain. Uulan na. Oo, muulan pa eh. Basta pagkain daw na normal lang ang pagkain. Basta hindi lang mainit. Bawal siya ng mainit. Kaya bibili ko ng lugaw muna. Doon sa baba. Kasi yung pag-inom niya nga, nahihirapan siya na mag-inom. Maghanap muna ako ng lugaw. Pero kasi, panhit kayo lagi. Sa may kaya? Wala kayang lugaw dyan? Sa may Wendy's? Wala yan. Yan lang sa harap oh. Katulad yung kinakain niya. I-search natin sa Nakita mo yung kinakain ng lalaki. Ano yung nalibili? Marami yan naka-pack. Ato lang, tsaka sa'yo. Bibili muna ako ng Ikot ko. makakain na. Ay ka muna sa kanila. Everything. Ayan po, tapos na. Maraming salamat po sa mga tulong nyo sa amin. Ano ka ba? At ito na, tapos na. At recovery na lang. Thank you po. Thank you talaga. Thank you. Antay na lang kami kung kailan na naman yung schedule ng tenga niya. Sige ba sila pagkagulo? Medyo ano ba? Huwag ka na muna magsalita mo. Ang hidag out. Huwag ka na muna magsalita. At di ko alam kung pwedeng isama yung kasi pinasa sa akin yung pag-opera sa yun. Siguro bawal yung nasa akin yung pag-opera. At binigay din sa akin yung tinanggal yung video lang. Ay, mamalig sa kasi. Yung video. Hindi yun, black and white lang. Huwag na. Kasi baka maano rin yung Hindi yun, kasi lang. yung operator, siya yung nag-ooperate. Nagpakilala naman sa akin, hindi raw siya doktor. Ako nag-ooperate ng ng machine. Ako nag-ooperate ng machine. Pero hindi ako doktor. Nasa akin, pinasa sa akin. Ayun, thanks God.
dininig mo yung pray namin na maging okay yung yung soldier niya. Thank you, thank you. Tapos kakaiba raw yung soldier niya ngayon, hindi tulad ng dati. Soldier niya. Soldier niya. Kakaiba raw yung soldier niya. Hindi tulad nung dati. Dati tinahi. Ngayon, dati dyan. Ngayon, saan ngayon? Parang sinungkit lang. Parang tulad lang nung pinasok nung nakaraan. Ganun lang. Oh, pero machine. Kaya nga machine. Hindi ko alam kung ano ako. Bakit? Ano, madaramdaman may doktor. Pabilis lang po ah. Umidikit ata. Tandahan. Yan naman tayo nagmamadali. Tubig. Sukat. Ilan na? One twenty? Up. Ay, ako hawak. Hati, bawas. Sige ba? Hati. Hati lang. Yung pala bukay ah. Pabili ka tapos tingin ka pa yun. Wala na ito buyod. Wala na ito buyod. Tari, Palabok. di man lang. Wala namang bawal sa yun. Buyod. Ang darap mo ito parang ito. Ganyan. Ganyan lang. Ay, hindi. Gusto mo sabaw?
Ay, bibili ako kaya ko sa'yo. Magbago. Tissue. Sakto lang mo. Kaya nga rin sa PhilHealth. Hmm? Iyan rin sa PhilHealth gano'n. Sabaw gusto mo? Hindi kaya maumiyakan na rin. Doon po abong ka na. Malaki kasi. Pati susan na dapat. Ha? Ano dapat? Hindi po siya naman sabi. Makayakad na. Pabalat ko. Ano yung dalaw kahapon, sinalubong niyo po. Pupunta yung kapatid niya mamaya pag out sa trabaho. Yan lang naman sa ano. Pag out sa trabaho, diretso dito. Makakapasok naman sila pag tinatin nila yung patin. Kasi mga bakit mo? Dati sa lubong. ID lang, no? Mangga pala dito. Umaga. Dito ay. Hali lang po naman. Sadi. Dito hindi. Ito. Sadi ahala po rawal sa usto. Sadi ka. Mamaya pakita ko sa yung tinanggal sa'yo. Nasa akin. Sinunod sa akin. Hindi naman siya doktor. Siya yung operator ng machine. Wait. Wait lang. Tubig mo na. Oh? Tubig mo. Wait lang mo. Sige na pagsabay. Dito kasi sarap. Liligas sa bibig. Hindi pa makahinga sa ilong, di pa? Magaba? Ah, may ano yan.
Red. Konti lang, sobrang konti. Hindi kaya eh. Diba, sabi ko sa'yo, di mo kaya eh. Talagang matagal ako makakabalik sa vlog. Sa pabahay. Ay, ganyan gagawin natin. Ano lang. Diba? Maunawaan naman nila yan. Hindi naman ako magtatambay. May ano tayo, may nakasikaso tayo na ano. Kaya nga naman, magtrabaho ko tapos ikaw ganun. Diba? Alam mo, unahin ko lang, diba? Mabilis lang po. Siyempre, ikaw yung unahin. Dali ka lang. Bango na. Ano mo na? Okay na yan. Ano po mga kapamilya, bali kumain na rin siya ng gabihan, napakain ko na. Matutulog daw muna siya. Tulog ka na muna. Ito yun, hanggang dito na ang vlog na to. Yung grabe yung ano, paghihintay ko kanina, ka ilang oras. Simula alas 6, no? Alas 6 kinuha na siya dito. Ay, hinatid ko na siya doon alas 6. Pero 5:30 nag-prepare na kami. Alas 6 nasa taas na. Tapos nakababa siya dito alas 2 nakababa. Tapos yun, pinakain ko. Tapos ngayong ulit na gabi, pinakain ko ulit siya. Kasi inom ng gamot. 5:36 nakapagkain na siya. Ayan, bye bye. Bye bye.